Yes, sa tsuke po ngayon ni Kening Kabalaw yun para mangunguha ng ubas. Located po dito sa may GMA Farm sa may Kabalaw yun. Yan guys, kasama ko ang aking pamilya. Yan. Bilis mapali. Pipitas kayo. Please subscribe Joe TV. Hey. Makikita ka na mamaya. Magbo-voice over ako. Magbo-voice over ka? Gusto ko yung nagko-comedy ka. Ngayon nalaglag. Yan, kasama ko ang aking bayaw. Si Kuya ko, no? Yan, yung mga pamangking ko, mga anak ko, kasama ko dyan. Yan, magpipiking kami ng grapes. Hey, katindi ng pali dyan. Sobrang init. Yan. Kahit mainit, mangunguha kami ng ubas. Try namin mag-picking. So first time namin mag-picking ng grapes dyan sa may GMA Farm sa may Kabalaw yun. So ayan, as you can see, ayan yung mga ubas. Ayan. Tapos magta-try din kaming bumili ng wine. So meron din silang tinitindang wine. So nagtingin-tingin din kami ng ibang product nila. So meron silang guyabano wine, guyabano juice. Tapos meron din silang lalaki ng ubas oh. Ano ba yun? What they call this? Dragon fruit. Yun, meron silang dragon fruit na wine. Antioxidant. Maganda siya kayo. Ito po, blueberry po. Antioxidant pa ito. Mga juice lang po. Meron din po tayong wine. Meron po pang huli na lang po mga juice. Blueberry po. Sarap. Babang namimitas tayo, lumilipad tayo. Apo. Sarap ng guyabano. Magkano isang boting kayo? 200 po siya, sir. Tapos pag naka-avail po kayo Ano yun, ng nilalagyan 12, din ng water yan? Hindi na po. Pure na po. ano po siya, madam? Guyabano. Guyabano. Try niyo po, guyabano. Manyaman nyo, te. Tama ba? Lahat mo ng juice sa 200. Di po ba sasakit ng bagong discount? Pag meron po sa kapag pagka hindi po kayo. Ano yan? Naka-avail po kayo ng 12. Mas masarap. Ano yan? Mangustin, ma'am. Pwedeng ano. Apa. Ang sarap yung guyabano. Meron pa po Hindi, sir, magbibigay na lang po kami ng Hindi, babawasan Mangustin. lang kada isa. Masarap. Masarap. Pwedeng 150. Masarap yung guyabano mo. Ate, patikin po lang po natin. Mangustin, patigil. Ay, mangustin. Mangustin daw. Ay, no. Ay, guyabano. Ito, yung mangustin. Baka mo dito. Hindi, Guyabano, vlogger ma'am, mo. maganda siya, antioxidant. Piliin niyo lang po yung mga dark, ma'am. Pwede pong tanggalin yung plastic. Tatanggalin. Ito po yung wine, oh. Yung Ay, may pinapas alcohol mo. na po. 350 lahat ng dito. Pwede kayo. Dapat tinigil ko na Ito po wine. Sino pong gusto ng wine, yung may alcohol na po. Wine grape po. 14% alcohol po siya. May gin yan? Wine, mayroon na po siyang alcohol, sir. 300, sir. Yun po Ganyan yung bote kaliit? malaki. 300? Hindi, sir. Malaki po yung bote niya. Wala nang discount pa? 300 lang po ito, sir, mga wine. Ito, sir. Dagan mo? Oo Malasahan. nga, di ko malasahan nga. Di ba pwedeng puno? Shot po, no, sir. Ganun. Shot puno? Wine po, wine. Ayun po, sir. So ayan, as you can see, nandiyan yung mga wine nila, yung grapes, yung raspberry ba to? Tapos mangustin, guyabano, Pag nag-group buying po kayo, tapos may free po kayo yung makukuha. dragon fruit, tapos meron din silang suka, iloko. Yan guys, kung gusto niyo pumunta dito, Ito po yung mangustin, meron sir. lahat Pwede sila. po malas- So ay tapin, nilibot mininga ning buong farm da. So nakita rin namin yung iba't ibang uri ng ubas. Meron silang green, meron silang red. So yung mas nagustuhan ko yung red. So matamis yung bunga nila guys. So kung gusto niyo pumunta dito, madali lang hanapin sa may Google Map. So hanapin niyo lang yung GMA Grapes Farm dito sa may Kabalaw yun. So ayan, nagbablog na rin yung anak ko. Ito namin. Sige po. Benedict Madla. Benedict Joe TV official. Nadet Kono.
Mabablog yung... Ano pangalan ng ano nyo? Princess ka mo, GMA Grapes Farm. GMA GMA Grapes Farm. Grapes Farm. Kay Princess Valdez. Princess Balde. Hindi ka puso? Ito po ba si ano? Si Princess. Si Ah, Princess? hello po, bilhin na po kayo ng May promo po kami dito. Yan. Apo. Kaya bili na, sir. Arat na. Free taste. Only free taste po. Yes, legit. Ikaw, bil mo, baka mapunta mo. Wala pong entrance fee. Ano mo nga ma'am yung ano nyo, tignan namin. So, ayan na nga, pagkatapos namin nag-grape picking dyan. So, dumiretso kami dyan sa malapit sa kanila yung beach. Yan. Nagpunta kami sa seashore. Yan. Nag-pictorial na rin dyan yung anak ko. Yan. As you can see, maganda yung view. Nakaka-relax. Mahangin. At the same time, sobrang hangin dyan, guys. Kung gusto nyo pumunta dito, guys, gusto nyo manuleng, punta kayo dito sa may Cabalaw yun. Maganda yung ano nila. So, una, grape picking, tapos diretso lang, punta kayo sa may beach resort nila. Ayan, may beach resort dyan. So, ayan. So, kasi malalakas yung alon. Ayan. Sobrang lakas ng alon dyan. So, tatangayin ka. So, ayan na, nagwe-wave yung dagat. So, masarap yung hangin. Sarap ngang matulog. Mandala kang dase, hanapin. Tsaka kang matudtud. So, itapin. So, yun nga. Kung gusto nyo pumunta dito, hanapin nyo lang sa Google Map or sa Waze. Type nyo lang yung yung GMA Grapes Farm. So, dito sa may Cabalaw nyo. So, guys, ayun. So, ayan, so, inanano ka pa. Kanya magnilo ngayon, lalo na summer. Sobrang palita mo ngayon yung panahon na yun. Okay. Ikaw, Jill, ayaw mo? Picture kita. So, munta na kayo kening Cabalaw yun. Kay ba't yung mag-picking grapes, diretso kayo kayong dagat. So, around mga 5 minutes mo or alaman. Diretso ya mo, guys. Punta na kayo dito sa may Cabalaw yun. Thanks, guys.